SJV, nandito tayo ngayon sa UP at tatanungin natin ang mga tao sa segment nating Anong Say Mo kung gusto ba nilang mabuksan ang kanilang mga third eye. Ayoko. Kasi matatakutin akong tao. Ayoko rin. Baka hindi ko ma-handle. Ayoko mabuksan yung third eye ko. Kasi takot ako sa mga multo. Ako rin, hindi ko din gusto na mabuksan yung third eye ko kasi scary. Ako gusto ko mabuksan yung third eye ko kasi there are things that you don't understand by just looking at the physical world. Ayoko mabuksan yung third eye kasi takot ako sa mga scary na things na mararamdaman. Hindi kasi sobrang nakaka-disturb. Gusto ko talaga dahil syempre gusto ko makita yung mga ghosts, di ba? Buksan third eye ko. Ayoko. Wag na lang. Oh yes. Kasi kung mabubuksan yung third eye mo, mas magkakaroon ka ng wide impression sa mundong ginagalawa mo. Hindi. Kasi it's scary, diba? Gusto ko rin para pwede ko silang matanong kung ano ba yung buhay doon sa buhay nila. Actually, may third eye ako. Kaya lang, parang gusto ko siya i-propose kasi ang hirap. I'm curious pero I'd rather not. Siguro nakakatakot din. Pero okay lang. No, kasi I want to live a normal life. No. Okay lang, kasi kung once na na-open na nandun naman Na ayoko buksan yung third eye ko. Ayoko. Yun lang. I don't want to kasi nakatakot. Ayoko. Ayoko. No way. No, I wouldn't want my third eye open. Ayoko. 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 I don't like. Ayoko. Oo.